Hi guys, have a nice day at kamusta kayo? Please bring your you home always. But before that, please like, share, and subscribe. At pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod na vlog. Papunta sana kami sa farm, ngunit napahinto kami sa sapa. Makarelax, maramdaman ang lamig ng hangin. Ang ganda ng agos ng tubig at kay ganda ng tanawin sa paligid nito. Kasama ko ang aking mga apo. Tingnan niyo sila, ang sayang naglalaro sa tubig at napakimbot pa. Gusto ko sana nilang maligo, ngunit hapon na kami at wala ng oras. Kaya hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod. Love you. God bless us all.